Pwede. Sana mapunta di ay babae ko na sinabi yun. Ay, ang wari. Ay. Pagkanayo ka? Ay, luhang demo. Kawan. Ay, nahay ka daw di. Ay, atay ka siya. Ay, isa to. Mata na po mo ni Ima. Isa to lang nila. Ay, isa to. Aduh kata dia, aduh piro. Ay bahayaw na gani. Yung mga ka naman mati. May sada lang iba ni namin doon. Hilay na namun na dito, aduh piro. Kaya na siya nga mamating pang biyo ay kanino ay. Hꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯅꯤꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩ ꯂꯩꯉꯥꯛꯁꯤꯡꯗ Sumali si matunggali amo na sa taon bigyan no ano ay sado ki mating ang tagpambyo ay suko mo siya kaya tutuon bigyan no mamama pa ay mo sinasang mo siya ngoy nga di ka ngoy mamasada palaga na kang kanya ba sado na mo tani mating pambyo ay sado imay sado lay siya ba ay kanasulay di sado na tagadi ay sado lay tagadi ay si bata to ay higmagi sa ato to ay sado kita mo tayo mo din ay kay siya pa balay di ay mo ta ay sado magkata di sado biyon mayroon may nasiya nga ato ka na kay mayada ay hinadi sado na tanalay di sagi sumamay na tanakanata lay di